Bastos man pakinggan, undignified man for a president to do it. Pero ang kapital mo dyan, putang ina lang. Putang ina ninyo, nagtatrabaho mo. Putang ina mo rin. Itong si Harry Roque, pansinin nyo ito mga tola. Huwag kayong magpapakatanga mga DD sheets. Yang si Harry Roque in particular, ayaw na ayaw niyan sa Estados Unidos. Sa Amerika. Pero nasaan siya ngayon? Nasa Estados Unidos. Nagsasagawa sila doon ng mga maisug rally, nagpapakasarap sa Estados Unidos. Sa pagpasok ng taong 2024, saan ba naroroon si Harry Roque? Nasa Estados Unidos, nakabakasyon. Kaya maniniwala ba kayo sa mga taong katulad ni Harry Roque na sasabihin ayaw sa Amerika pero doon nagpapakasarap? Ipokrito, di ba? At isa siya ngayon sa mga napaka-ipokritong tao. Biro ininyo, makikita nyo rito na nanawagan siya sa mga kapwa natin Pilipino na manalangin. Meron bang panawagan ng panalangin kung ikaw ay maninisi sa kapwa mo? Sabi nga, kapag ka ikaw ay haharap sa ating Panginoon, dapat malinis ang budhi mo. At kung meron kang hindi magandang iniisip sa kapwa mo, mahiya ka naman na humarap sa ating Panginoon kasi mananalangin ka eh. Pero ano ang sinasabi nitong Harrieta na ito na mukhang hindi yata kasama nito ngayon yung kanyang executive assistant doon sa Estados Unidos. Sabi niya, let's pray for, for all the victims of Typhoon Karina. Let's help each other as they can't obviously count on a government too busy expounding on the ear of the president. Anak ng teteng tapos yung mga didisit paniwalang paniwala naman na wala pong ginagawa si Pangulong Bongbong Marcos. Hoy mga tanga, mga DDS, bagay na bagay talaga sabihin sa si inyo ng kapwa nyo DDS na si Banat Bay na kayo'y mga tanga at bobo. Lalong-lalo na yung mga naniniwala kay Maharlo Kay Banat Bay nang galing yan ha? hindi po sa akin. Una sa lahat, ang ating Pangulo, eh, po ang brief briefing situation kaugnay po ng bagyong Karina kahapon at siyempre hindi rin maikakaila na si Pangulong Bongbong Marcos hindi katulad ito ng itok-itok na vice presidente nagpapaunlak po yan ng panayam sa ating media at panoorin po natin ang panayam kay Pangulong Bongbong Marcos kahapon ito po ay ebidensya na si Pangulong Bongbong Marcos ay nagtatrabaho. Hindi po katulad ng itok-itok ninyo. Na balita po namin ngayon ay lumipad papunta po sa Germany kasama po ng kanyang pamilya. Ang tanong, ano ang kanyang ginagawa doon ngayon? Para malaman natin kung ano yung area na hindi pala natin napupuntahan. So, kung tilag naman ang instruction na binigay ko sa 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 grupo dahil ang Paganda naman ang uh, response natin so far. Uh, Sinabi-sinabihan -sinab ko lang sila mag-focus lang ng, ng, ng uh, mabuti dito sa mga areas na sa hanggang ngayon na hindi pa natin may, na may pasok. So yun ang after, yun ang na uh, magiging, magiging uh, next na priority na kagawin ng uh, ang DSWD, pati na siyempre public works, hindi yung mga um, bahay na landslide, kailangan tulungan sila ng LGU para Uh, the, other, the only other uh, main issue was the, uh, the suggestion that the entire uh, Metro Manila will be put under the state of calamity. And this is because talagang hindi maganda ang static people na nangyari dito sa Metro Manila. Especially in the traditional low-lying areas like na buong na plug These are all these places that hindi na mababa talaga sa target na hindi na mababa. Nasira pa yung flood control natin. May pinanggahan pa po. Kaya bago sa lahat ng bayan ay nasa ito na mga panubog sa tubig. So, the... Uh

Calamity sa pagka-three regions of the world, then already the national will come in. That's a national calamity. O grabe, wala na maging choice to pass it or But it's up to the local communities to decide because they know best. They know best what, uh, what they need. It is also, yung pag ng state of calamity, is also to access funds. Para makapag-access ang sila ng funds. Kasi naungus na yung emergency na uh, reserve.

It, it, it is up to them. But uh, it's very much a problem. Sir, how about the, that control project? So, how about that situation? I, I, don't think, I, I don't think we, can really talk about that But we need to talk about, this. To talking, think, really talk about that now. But we need to talk about is how to bring help to the people who are, are in right? so, Instead na pag-usapan yung mga paninisin na yan, ang problema, hindi natin magawang hindi pag-usapan dahil sinimulan po nitong mga DD sheets eh. Pero ganyan ka kaganda ng perspektibo ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Hindi katulad ng mga DD sheets, ang mga Duterte lalong-lalo na panay paninisi ang ginagawa ng mga ito. Pero yung lahat ng mga paninisi nila na yan, eh actually balik sa kanila palagi. Ang vice presidente ng Pilipinas, weekdays ngayon, di ba? Mauunawaan pa natin kung weekends eh. Kasi weekends walang opisina. Kaya kung gustuhin man ng mga taong gobyerno na magpahinga kasama ng kanilang pamilya, except pag may mga sirkomstansya na nangangailangan talaga ng kanilang presensya, eh pwede po silang magbakasyon kahit paano. Pero weekdays ngayon. Tapos kahapon, ano po ang nabalitaan po natin? Ito, ah, nung una, akala ko fake news. Kasi pagka kiniklik ko yung pagka kiniklik ko yung article, not found. Pero siyempre, lumabas na kinalaunan sa mga balita na ito nga po, si Bipi Sara at ang kanyang pamilya pumunta po sa Germany. Tingnan niyo po ang suot niya. Balot na balot. Akala niya naman hindi siya makikilala. Basahin po natin ang balita kaugnay po niyan. Vice President Sara, family fly to Germany. July 25, 2024, 12 in the morning. Pero kahapon po ito nag-viral eh. Sabi po dito, As the Philippines grapples with the, dev with the devastation caused by Typhoon Karina and monsoon rains, Vice President Sara Duterte and her family left the country for Germany. Ha, mga DDShits, bulag ba talaga kayo? Nagagawa nyo pang isisi sa kasalukuyang gobyerno ang sitwasyon ng mga Pilipino, kapartikular kay Pangulong Bongbong Marcos na nagtatrabaho sa itong BP Sara ninyo, ay eh, nagpapasarap ngayon sa Germany. Duterte, along with her mother Elizabeth Zimmerman, husband Mans Carpio, and three children, yesterday left the Nino Aquino International Airport Terminal 3 on an Emirates flight bound for Dubai to Munich, Germany. The trip to Germany was long planned and booked. It was not a spur of the moment decision to take a vacation. Instead, the family took what was planned and booked before, a source in the office of the Vice President said. Eh ano ngayon kung nakaplano na yan? Pwede niya namang paunahin yung kanyang pamilya doon. Vice Presidente siya ng Pilipinas. Ah, siya yung ikalawa sa pinakamataas ang katungkulan sa bansa. Hindi niya ba kayang ipostpone muna sa kanyang sarili? Yung planado na yan na pagpunta sa Germany for the sake of the Filipino and the country? Anak ng teting na yan. Eh, mabuti pa itong si Lenny Robredo eh. Paano, paking, basahin po natin ito ha. Ah. Si Lenny Robredo hindi na vice presidente. Eh. Pero nung bisi presidente ito, nakikita po natin ito palagi nandoon sa area ng kalamidad. Pero siyempre, sa mga kritiko niya, eh ang banat eh pal siya. Wala tayong magagawa dahil kanya-kanya pong kritisismo 'yan eh. Sa mga tagasunod niya, maganda 'yon para sa kanila dahil tumutulong talaga naman yung Office of the Vice President during the time pinangungunahan ni Leni Robredo yon. At ngayon, hindi na siya Vice Presidente, comparatively speaking pa rin, ang layo pa rin kasi si Leni Robredo kahit hindi na Vice Presidente, eh, tumutulong pa rin ang kanilang organisasyon at naghahandog nga rin ng assistance patuloy sa ating mga kababayang Pilipino. Basahin po natin ito. Shared post ito ni Live Awake Tayatan Angat Buhay is actively collaborating with some our partners to support rescue operations in the National Capital Region. In addition, we are directly coordinating with various local government units to report immediate rescue needs in their areas. Si Lenny Robredo yan ha. E si Sara Duterte. Tuloy natin yung pagbabasa sa balita na nasa Germany siya ngayon. They will visit some relatives on Zimmerman's side of the family. Talaga? Totoo kaya iyan mga tol? Totoo kaya na sila bibisita lamang sa mga kamag-anak nila dyan sa Germany? Zimmerman, the first wife of former President Rodrigo Duterte, was a flight attendant of German descent. The Vice President did not watch the live broadcast, blah, blah, blah. Wala nang kaugnayan sa pinag-uusapan natin ngayon. Pero wag naman sana nakinalaunan baka makita po natin na pumunta lamang siya rito. Wag naman sana hindi ko sinasabing pupunta sila rito. Pero wag naman sana na ito pong mga activities na ito kinalaunan malalaman natin na dadaluhan ni Sara Duterte. Kasi pagka ganun, eh, mas mahalaga pa pala talaga sa kanya ang kaligayahang pansarili kaysa kapakanan ng mga Pilipino. But again, hindi ko naman sinasabing pupuntahan niya yan. Huwag lang sana siyang pumunta dyan. Para kahit paano, hindi maging doble dagok sa mga Pilipino yung napaka walang hiyang ginawa ng isang vice presidente sa panahon ng pangangailangan ng mga Pilipino. Marami sa inyo ang mga bumoto kay Sara Duterte dito sa Kalakang, Maynila. Tapos ganito ang ginawa niya. Sa panahon ng pangangailangan ninyo, wala siya rito sa Pilipinas. Tapos isisisi pa ng mga walang hiyang tao na ito kay Pangulong Bongbong Marcos ang pagkakataon. Kaya puntahan natin kung sino ba talaga ang dapat sisihin dito sa mga bagay-bagay na ito. Gamitin natin ngayon yung post ni Sir Benji Contreras. At ito po ay kanyang Pinost sa kanyang Facebook, please follow Benji Jr. Contreras nine hours ago. Sabi niya po rito, ang katotohanan, bakit nakaranas ng kakaibang baha ang Metro Manila at mga karatig pook ay dahil sa 22 Manila Bay Reclamation Projects na inaprubahan ni Rodrigo Duterte. Okay? Bahagi iyan. Ha? Para naman maging fair din tayo kasi actually, katulad ng sinambit natin kanina, lahat tayo may contribution kung bakit nangyayari ngayon ito sa ating kalikasan. Noong February 2019, naglabas ng Executive Order that is 74, Transferring Philippine Reclamation Authority under the Office of the President para malaya niyang maaprubahan ng mga reclamation projects ng mga Chinese businessmen. batagen ito po ay opinion natin. Wala pong kinalaman ng gobyerno ng Pilipinas dito. In fact, sabi nga ng ating Pangulong Bongbong Marcos, hindi dapat pag-usapan ito sa panahon ngayon. Kaso lang, iba naman si Pangulo sa atin. Eh. Tayo'y nasa social media, Tayo nagtatanggol sa kanya. At sa pagtatanggol na yan, kailangan po natin pag-usapan dahil sinisisi ng mga walang hiyang tao si Pangulong Bongbong Marcos sa pagbaha dito po sa Kalakang, Maynila. Noong 2018, Maraming Chinese businessmen ang nagpropose ng massive reclamation project sa Manila Bay kaya inilipat ni Duterte ang PRA under his office. Magkano kaya ano? <laughs> Magkano kaya yung project? Oh? Kaya huwag kay BBM or PBBM isisi ang baha sa NCR kundi kay Digong na nag-aproba ng 22 reclamation projects. Si PBBM ang nagpahinto ng 22 reclamation projects na ito. Basahin po natin ang mga attached photo dito po sa post ni Sir Benji Contreras. Philippine Senators and Metro Manila Plaid Reclamation Famor. O yan ha. Ito pa. Ito namang Redemption. Sabi niya, tandaan nyo, ang paglala ng baha ay hindi overnight. Hindi lang yan dahil sa barang drainage but dahil sa pang-aabuso sa kalikasan ng nakaraang Duterte administration. Una, February 2019, nagpalabas ng Executive Order transferring Philippine Reclamation Authority under the OP. Yung binasa po natin kanina. Ang mga reclamation dapat nasa government branch na may regulatory powers gaya ng DENR kasi binabago niya ang environment. Yung EO dated February 2019 repealed to EOs to accommodate ang hiling ni Duterte. O, diba? Kasi ganyan si Duterte, diktador, authoritarian leader. Kapag ka sinabi niya, dapat mangyari. O, kaya pagka kahit hindi maganda yung sitwasyon o yung polisiya, napipilitan na lamang sumunod yung kanyang mga tauhan back then dahil authoritarian leader nga siya. Sumunod na post dito nitong Red Emption. Bakit nga ba gusto ilipat ni Duterte ang PRA sa kanya? Kasi naman noong 2018, madaming Chinese businessman ang nagpropose ng massive reclamation project sa Manila Bay. Again, post ulit ni Red M. Sean, Duterte approved all 22 reclamation projects that appeared in the Manila Bay Horizon according to DENR Secretary Maria Antonia Yulo Loizaga. On the, of the 22 only 18 complied with the mandatory environmental compliance certificate. Ngayon mga tol, partikular kayo pong mga nakaranas ng pagbaha dito sa Kalakhang Maynila. Pansinin ninyo, napakatagal po ng paghupa ng baha. Bakit po nangyayari yan? Kasi nga, yung dadaluyan palabas ng tubig, itong mga ulan na naipon sa kalupaan, papunta sana sa karagatan, e nabablock ng mga proyekto na ito. Isang faktor po ito kung bakit ang pagbaha ay lumaganap dahil hindi kaagad na ilalabas yung mga ulan na dala ni Tubong Bagyong Karina sa ating kalupaan. Tuloy po natin ang mga binabasa po nating attachment dito. Fast forward today, ngayong magkaaway na si BBM at Duterte, magkakalakas na kaya ng loob ang House at Senate para imbistigahan ang reclamation sa Manila Bay or will they let Duterte Scott free? O sana naman sa House of Representatives at saka sa Senate of the Philippines. Galaw-galaw po kayo tungkol po dyan sa reclamation project na yan. Ha? Pero ang reclamation na isang part lang ng problem. I-add natin ang paglip ni Duterte sa mining van. Hindi rin pinakinggan ni Duterte ang pakiusap ni Rizal Governor Rebecca Inares at Marikina Mayor Marcy Teodoro na ipatigil ang existing mineral production sharing agreements inside the 26,126 hectare Upper Marikina River Basin Protected Landscape. In fact, noong 2021, di ba nilip niya ang mining ban sa bansa dahil naubos na daw ang kaba ng bayan dahil sa COVID-19 pero nakuha pang magbigay ng 51 billion pesos sa first district ng City of Davao at nakuha pang bigyan ng mga proyekto ang mga tauhan niya under the procurement service ng DBM. 'Di ba? Kaya ngayon may kaso sa Parmalie. <laughs> Talaga nga naman ng mga Duterte oh. Kayo naman mga DD sheets, napakatanga ninyo at pilit na pinapaniwala ninyo ang inyong mga sarili na mabuti ang mga Duterte. Ito pa po yung ibang mga attachment Executive Order Number 74, siyempre ang pumirma rito, walang iba kung hindi yung po ninyo na si Rodrigo Duterte, na sa ngayon, napakaingay na naman. And someone send me a video nitong si Rodrigo Duterte. I-play na rin natin to, isama na natin ito. Ha? Pasensya na kayo, di ko ipakita kung sino yung nag-send sa akin ng video. Oh. Hanapin ko lamang yung video. Eto, kasama niya si Suraida ay hindi, kasama niya rito si Trixie Cruz Angeles. Bakit ba tinatawag na Suraida itong si Trixie Cruz Angeles? Kamukha ba siya ni Suraida Sanchez, mga tol? Pakinggan ninyo ito. Interrupt. Ano mo? Pinagmanan ng dumaga. Let me interrupt you. In in ni... uh, Bastos man pakinggan, undignified man for. It. President, to do it. Pero ang kapital mo dyan, putang ina lang. Putang ina ninyo. Nagtatrabaho mo. Putang ina mo rin. Rodrigo Duterte. Hindi ka kayang murahin ni Pangulong Bongbong Marcos eh. Kaya kami ang mumura sa iyo. Sabi ko sa inyo, reactive tayo rito eh. Ako hindi ako mabuting tao. Kung minumura nitong si Rodrigo Duterte, tayong mga Pilipino, partikular ang ating Pangulong Bongbong Marcos, Ibalik natin ang mura sa kanya. Putang ina mo rin, Rodrigo Duterte. Ganun lang kasimple yun. Huwag kayo. Putang ina nyo. Pag hindi ninyo sabi, mga putang ina kayo, sabihin ninyo, kasi magdala um, ako ng tao o maipapalit ako sa inyo. <laughs> mga putang ina kayo. Yan. Tapos ang istorya. Kung wala kang putang ina, magtrabaho kayo dyan, hmm. sabihin mo lang. Man. Ganyan uri ng Pangulo ang gusto ng mga DD sheets. Di ba? Di ba kayo nag-iisip ng tama mga DD sheets? Na yung mga anak po natin, kalalakhan ang kultura na kahit hindi ka galit, ginagawang katatawanan na lang ang pagmumura. Puro salita lang ito si Rodrigo Duterte. Tapos sasabihin nila, adik si Pangulong Bongbong Marcos busy ngayon yung mga taong gobyerno sa pagtatanggol sa kanya doon sa deep video nila. <laughs> Nagpapauto kasi kayo eh. Ha? Kung meron mang adik, walang iba, itong si Duterte, inamin niya na siya'y gumagamit ng marijuana although sasabihin nila, biro lamang yon. Inamin niya na kapag siya'y nakagamit ng pentanil, it felt like a cloud nine. Kung tama yung pagkakaalala ko sa mga words na binanggit niya, ha? Oh. Tapos kumalat din ang video nitong si Baste Duterte. Nakasama niya yung isang dating artista. Dati ba o oh, hanggang ngayon artista pa rin? Na misto lang sila po'y naninigarilyo pero iba naman ang tama ng si Garillo sa tama ng ilegal na droga, di ba? Kayo na ang humusga. O oh, kaya kung kayo 'yung naghahamon ngayon na magpa test si Pangulong Bongbong Marcos, unahin nyo sarili niyo. Kayo 'yung magpahir hair follicle test. Ah, ngayon, balik tayo. Dito po sa ating pinag-uusapang pagbaha sa Kalakhang Maynila. Ang pangulo ng Pilipinas na si Pangulong Bongbong Marcos. Grabe. Talagang makikita po ninyo na ganap ang kanyang pagbibigay atensyon sa nangyari po na ito sa atin sa kasalukuyan. Pinangunahan niya po ang ang press o ang uh, situation briefing kahapon kasama po ng mga matataas na opisyales ng ating gobyerno at mga local government executives. Yan yeah, o, ito po si Pangulong Bongbong Marcos mismo tinitingnan ang kalagayan ng ating mga kababayang Pilipino sinisigurado na may tulong na makakarating para sa ating mga kababayan. E samantala yung Sara Duterte ninyo nagpapasarap ngayon sa Germany hindi nyo nakikita yon Ngayon, sasabihin niyo tumutulong ang Office of the Vice President. E, gampanin naman nila yon Kaya wag ninyo yung isumbat. Hindi nga namin isinusumbat ang gampanin ni Pangulong Bongbong Marcos para sa mga Pilipino. Ang sa akin lamang, wag kayong magsimula ng paninisi. Dahil kung maninisi kayo, lahat ng mga sinasabi nyo babalik sa inyo. Wag kayong magpakatanga mga DD sheets. Ha? Napakatanga kasi ninyo eh. Kaya patuloy kayong tinatanga ng mga kapwa ninyo didisits. Partikular yung mga vlogger na pinapanood ninyo. Ito si Pangulong Bongbong Marcos oh. Nak nang teting na yan. Tapos magagawa pang murahin ng walang hiyang si Rodrigo Duterte. di kayo nahihiya sa inyong mga sarili. Nagpapakasarap ang mga Duterte samantala ang taong bayan sa ngayon. Imbis na maging bahagi kayo ng solusyon, lagi kayong bahagi ng problema. Hinahatak niyo ang kasalukuyang gobyerno pababa para lamang iupo si Sara Duterte. Eh nakakahiya naman yata na iupo ang isang vice presidente na sa simpleng tanong pa lamang hindi na makasagot ng maayos so as a final note, um, ma'am vice president, uh, could you just uh, give us your thoughts on the state of the nation address? Um, yes, so initially uh, the SONA, the son the state of the nation of uh, president marcos i think uh, everyone or many of those who do not understand economic numbers were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech That's, that was i think the reason why it, take, it, took, it, took a, it took a long time for people to start clapping because uh, the economic part was uh, in the uh, beginning and many people really do not understand economic numbers but uh, and um, another um, observation of mine uh, was uh, immediately after the uh, speech uh, of the president while I was going home. I was talking to one of our writers in my office and I told him that I really liked how the speech was written because I do not write that way and I truly appreciated uh, the form uh, that that speech was um, composed. And um, as a cabinet secretary, and one koysa the other the other half of the unity team i would say that uh, the state of the nation of uh, address of president marcos was on point and perfect thank you grabe nakakahiya di ba isang abugada tapos grabe i-hype ng mga dd sheets ng mga tanga sabi napakatalino napakagaling daw isang simpleng tanong lamang Nagkaganya na. Anak ng teting na yan. Ilang beses ko nang pinanonood yung video na yon na ipinakita ko sa inyo. Hanggang ngayon, hindi ko maunawaan kung ano ang sinasabi ng vice presidente na yan. Ngayon, sasabihin niyo wala akong karapatang magsalita ng tanga dito. E talagang tanga kayo, mga DD Sheets. Unang-una, programa ko ito. Facebook at YouTube channel ko ito. Wala akong nilalabag na bata sa pagsasabi ng mga tanga kayong mga DD Sheets. Uh, mga tanga kayong mga DD sheets. Pag merong kayong maipapakita sa aking batas na nagsasabi na bawal ang sinasabi kong mga tanga kayo, mga DD sheets, isasara ko tong channel ko. Ngayon, sasabihin ng mga tangang DD sheets, bakit hindi mo pa sinasara yung channel mo? Ipinalabas na yung pulboron video ah. Eh, tanga talaga kayo eh. Unang-una, ang linaw sa sinasabi ko na dapat authenticated ang video. Pag sinabing authenticated, ibig sabihin si Pangulong Bongbong Marcos talaga yung nasa video. Ganong kasimple yon. E ang liwanag, hindi si PBBM yon. Ipapasaran yung channel ko. Tanga kayo talaga. O ngayon, dahil nagsasalita ako ng tanga kayong mga DD sheets, maglatag kayo ng batas na nagbabawal kay Randy Navaira o Top na magsalita ng mga tanga kayo mga DD sheets. Pagka nailatag nyo yon sa akin, tawagin nyo. Lahat ng mga abogadong kakilala ninyo, mga DDCs, si Attorney Panelo, Roque, Glenn Chong, Vic Rodriguez, Trixie Cruz Angeles, sino pa? Yung prosecutor na Kanyete. Lahat ng mga, kahit itong si Rodrigo Duterte at saka si Sara Duterte, mga abogado lahat ng binanggit ko, ilabas nila ang batas na nagsasabi na ang pagsasalita ng mga tanga kayo, mga DDCs, ay ipinagbabawal sa batas. Kasi may nagsabi diyan wala daw akong karapatan magsalita ng tanga sa kanila. Eh, anak ka ng teteng, DD shits nga, mga tanga kayo eh. Uulit-ulitin ko yan, mga tanga kayo, DD shits. Pero pag nagsalita ako ng mga tanga kayo, Juan de la Cruz, Pedro Penduko eh merong batas na nalalabag. Turuan ko kayo ha, para alam nyo yun. At least unjust vexation. Kapag ka ikaw ay naaanoy sa mga bagay-bagay na ginawa sa iyo ng isang tao, o sinasabi sa iyo ng isang tao, at least pwede ka magsampa ng kaso for violation of Article 286. I hope tama yung pagkakaalala ko. Tingnan niya natin. Kasi matagal na akong hindi nagtuturo eh. Ha? Revised Penal Code. Tingnan natin yung Article 286 kung nandito yung unjust vexation. Ha? Anak ng teting to mga tatangatangang mga sheets na ito eh. Ito, batas. Hindi ako abogado pero babasahan ko kayo. Oh, mali nga yata yung nasabi ko ah. Ay, hindi. Tama. Mali. 287 pala. Article 287. Sa paragraph 2, any other coercions or unjust vexations shall be punished by arresto menor or a fine ranging from 5 to... Malaki na po ngayon yan. Hindi na po 5 pesos lamang. Nasa at least 40,000 pesos ang minimum amount ng fine sa ating Republic Act under Republic Act 10951, yung amendatory law when it comes to fines and penalties pagdating po sa provisions ng ating revised penal code. Ganon! Ha? Mga DD sheets, uulitin ko sa inyo, mga tanga kayo, mga DD sheets. At kung meron akong nilalabag na batas sa sinasabi ko na mga tanga kayo, mga DD sheets, isasara ko channel ko. With that, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lamang mga tol. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe, see you always. Bye for now mga tole. By the way, kung ano ang tama at dapat, doon tayo. Ang pamantayan ko hindi moralidad pagdating sa tama at dapat. Magkakaiba tayo ng perspektibo sa morality. Ang pagsasalita ng tanga sa kapwa mo, hindi yan nakabase sa moralidad. Kaya basically, sabihin na natin wala akong moral. Ha? Aminin ko na yan Kasi katina nga minura ko si Rodrigo Duterte Pero Kung ano ang tama at dapat para sa akin Ay kung ano ang sinasabi ng batas Kapag ka itong sinasabi ng batas Dapat wag mong ilabagin ito Dapat wag kang gumawa ng mga bagay-bagay Na paglabag sa batas At ang pagsasalita sa inyo Ng tanga mga DD sheets Ay hindi nasusulat sa batas Hanggang dito na lamang mga tol Bye for now